Magkano yung yellow pin tuna mo? 300 per kilo. Ayun, 300 pesos na per kilo ng kanyang yellow pin tuna. Ayan, pupunatin po yung asa. Uy! So, napakasariwa po ng kanyang mga yellow pin tuna dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa'yo, kaibigan Tinong, shout out. So, 50 pesos yung mga kanyang latag ng tumpukan po dito ng tilapia. 100 pesos na mga tumpukan ng tilapia Batangas. Po dito yung mga per kilo ng mga yellow pin tuna, no? 200 pesos po sa mga per kilo ng mga gulyasan. Meron 50 lang oh. Ayun, 250 sa mga per kilo ng hipon. Ngayon, mura ngayon, 250. Ayan, 90. So, shout out sa'yo. Shout out. Shout out to. Ayun, shout out po. Shout out kay Wait and Go. Yan. Nagatitlog. Ay, sorry. Shout out ha, shout out. So, shout out po sa pamilya niyo sa mga taga-Romblon at yung mga kamag-anak niya po sa ibang bansa. Shout out. Ayun, shout out na. Shout out po. Alright, shout out. Pag isang piraso mag-ay. Pati. Akala ko, iiyak ko eh. Napakalaki na lang ano mo ha. Excited. Ayaw mo na maliit. Ang laki oh. Sweet corn, 4 pieces, 50 pesos. Diba? Napakalaki oh. Magkano? 160 ang per kilo. 70 ang kilo ng tawilis, no? Ako ay 100 pesos. Tapos ito 100 pesos din. Yan po yung mga presyohan ng kakal po din natin ng mga tahong dalawa. Sa lalaki 600. Yun po yung mga presyo ng kanyang mga alimango. Sa lalaki po yung mga alimango na lalaki. Kaputas po natin, no? Ito po yung mga per kilo. So ang mga per kilo po natin ay 70 pesos na saging. Meron po sila mga mangga na Davao, 70 pesos na kalahating kilo. Woody apple po natin ay 100 pesos. Orange po natin 4 pieces ay 100 pesos. Peaches po ay 160 po ang kada per kilo. Nakakabili po ng kalahating kilo. Magkano per kilo? 320, 300. So yun, sumabay ka na pala sa mga presyo nila, no? Pare-paras pala 300 pesos sa mga per kilo. Yan po yung mga presyo po ng yellow pin tuna dito na gano. Ngayon medyo binaba mo na yung mga presyo. Tapos kay Boss Paeng na lupin tuna, 180 naman po dito sa mga per kilo. Tapos yung mga per piraso po ng mga bangus dagupan natin dito ay 150. No, pang budget meal naman po yung tatlong piraso na tumpok. Kung may nagtitikid dyan, ito, andito yung bangus na tunay. 130 sa mga tumpukan. Itong mga gulay, magkano itong may bagyo? 100 kilo. Ha? So may dala tayong mais. Alit, may palitan pala kayong mais. Hindi ko napansin. So dito po, ang pechay natin ay isang ganito may kalahating kilo. Ay yung isa. Mga kalahati lang. Kalahati. Repolyo magkano? Pukan sa halagang 50 pesos ng kanila mga isang saksak, no? Saka mga galunggong 100 pesos ng mga tumpukan. So isang damaktak po talaga yung mga tumpukan na mabibili nyo po ngayon dito. So tayo po ay araw ng susi. Talagang dumagsa po yung mga isda ngayon dito. Dahil gawa na dito naman po ay 140 na mga per kilo, no? Yung mga maliliit na size po ng mga isdang gulyasa. 150 na tumpukan ng kanyang mga bangus dagupan. So shout out sa'yo, Lodi. Bituka, 20 pesos, no? Good
Good morning, good morning. Dito po sa Malabon Fish Market, no? So kahit tanghali na ay talagang ngayong Lunes ay ang daming latag, no? At marami pa rin tao ang mga namimili dahil maraming isda ang makikita po ngayon dito. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update ng mga panibagong latag o presyuhan sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Magkano yung yellowfin tuna mo? 300 per kilo. Ayun, 300 pesos na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Ayan, pupuklatin po yung asa. Uy! So napakasariwa po ng kanyang mga yellowfin tuna dito sa Malabon Fish Market. Ang mga presyo naman po ng mga gulyasan po natin ay 120. 130 sa mga bangos, 90 pesos. Sa mga tilapiyang Batangas, 80 pesos na isang piraso. At meron din siyang tindang tiyabeta, no? Alright, dito naman tayo sa mga kaibigan natin kila Tinong. So shout out sa iyo, kaibigan Tinong, shout out. So 50 pesos yung mga kanyang latag ng tumpukan po dito ng tilapia, oh. ₱100 pesos na mga tumpukan ng tilapiyang Batangas. At ang ating po mga tumpukan ng gulyasan ay 100 pesos. So ayan po yung mga latag nila dito ng mga gulyasan at tilapiyang Batangas. So baba tayo rito sa kabilang area, no? So dito po ang per kilo ng mga malalaking hipon ay 380, 50 pesos tumpukan, 280 sa mga maliliit, 120 na mga kilo ng gulyasan. Tilapia po dito ay 100 pesos na mga tumpukan. Magkano presyo ng tanigi? So shoutout sa iyo, Jeff Baliw. Naunahan ako, di Boss Lando. Tanghali na, pero ang dami pa rin tao. Lalo na mamayang hapon yan. Oo. Bukas. Kaya bukas yan lang na, napaka-traffic yan. Sigurado to. Di napadaan lang ako ngayon. Kasi pupunta lang ako sa loob ng bibili lang ako ng pang-ulam. Dumaan lang ako dito, nakita ko napakaraming tao. Saka yung mga latagan, hanggang ngayon, meron pa kahit tanghali na. So, oras po natin ay 10:45 AM. Ganyang karami pa rin po yung mga mamimili natin dito sa Malabon Fish Market, no? Thank you, Boss Ed. Shoutout kay Boss Lando. Magkano sa ulo? Ayun, 80 pesos po yung mga per kilo dito ng mga ulo, no? Lodi, thank you, ha. Pas muna. Kaya pala, nandun pala sa dulo. So, shout out sa iyo, Boss Onse. Shout out. Ba't ilang araw kayo wala rito? Walang isda. Wala yata yung mga ano mo dito. Nagawian na, nakaubos na? Nakaubos sila. Maaga pala mga nakaubos. So, ikot muna ako. Shout out! 300 po dito yung mga per kilo ng mga yellowfin tuna, no? 200 pesos po sa mga per kilo ng mga gulyasan. Meron din po 120. So 300 naman po dito sa mga per kilo ng hipon at may mga tumpukan, no? So shout out. Ay, shoutout ka pala sa mga taong mga magagaling. Iyon, shout out po sa mga magagaling po, no? Shout out. 40 pesos na mga tumpukan po dito ng mga isdang maliliit na kagaya po ng sapsap, banak at mga kabase. 40 pesos po sa mga tumpukan. ₱100 na mga kilo ng tilapiyang Batangas. Magkano hipon mo ngayon? 250 lang, oh. Ayun, 250 sa mga per kilo ng hipon.
Ngayon, mura ngayon, 250. Ayan, 90 pesos po yung per kilo. Meron pa ako sa bahay. Baka bukas. Ito, hindi ako ngayon naka-live. Nagkamali ako ng pagpindot kahapon, hindi ko na pindot yung monetize. Ayun, no, pinakagwapo yan, no? 370! Yan! 3 boys! Okay, thank you po. Tangali ka na, Ton. Hindi, umasyal na ako dyan sa loob, bibili lang ako ng ulam. Yung puro din daw. Yun nga, pare-pares na yung mga presyo, no? Chabeta po natin ay 120 ang mga per kilo. Magkano yung mga salmon mo? 160 po mga per kilo po ng salmon na mabibili sa Malabon Fish Market, no? Dito tayo sa kabila na nagbebenta rin ng mga hipon at tilapiyang Batangas. Sige. Magkano per kilo mo ngayon dito? 420, kuya. 420. Sa malalaki pong hipon dito ay 420 na mga kilo. Dito sa mga maliliit mo, 300. So yun po yung presyo, no? Sa maliliit po ay 300 pesos, no? Boss, thank you ha. Salamat. Thank you. O yun, 110 daw po yung per kilo ng tilapia ni Agustin Miraflores. So shout out sa'yo. Shout out. Buslando, shout out. Shout out to. Ayun, shout out po. Shout out kay Dwayne Tandog. Yun. Itlog, nagatindog. Ay, sorry. Shout out ha, shout out. Shout out to ikaw ha. O shout out po sa pamilya niyo, sa mga taga Romblon at yung mga kamag-anak niya po sa ibang bansa. Shout out. Romblon yan. Shout out din yung lahat. At saka sa ate ko. Ngayon, shout out, no? Shout out kay Mary Tandog. Shout out At po. sa kanyang asawa sa ibang bansa. Shout out sa'yo. Alright, shout out. Shout out pa rin sa papa mo. Biguti mo. Magkano per kilo mo ngayon ng mga bangus dagupan? 200 pesos. Dito, 180 sa mga tilapia. 130 lang, bossing. Yun, 130 sa mga per kilo. Shout out mo ni mo yung asawa. Sige po, salamat po. Thank you. Buslando. Happy birthday pala kay Chirian Puntanes. Yun, happy birthday sa'yo. Happy birthday po. At Mabuhay shout ka out. kung gusto mo. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out. Konti na lang ganyan, pinapaubos na lang yan. Konti na lang yan. Dahira mo kayo. Alright, akit na tayo dito sa patungong tulay ng Malabon Fish Market. At dito po ay may mga update din po tayo makikita rito, no, ng mga bluefin tuna na kanilang mga latagan. Kahit ganito mga oras, ang oras po ay 10:50, no? Lunes po, talaga napakarami po nilang at marami po tayong makita mga latag dito. Naiwan ko nga eh, 320 sa mga pompano po natin, no? Sa mga kilo. 150 sa mga pusit kalawang, nandiyan pa. Oh, ikot pa ako, baka Hindi. Itabi mo na lang. Bukas nandito ako eh. Para maano ko na lang, ha? Para hindi ka na para bukas na lang. Dalhin mo dito, kukunin ko. Magkano ba isa? 120 to 40. Okay, sige. Ha? Bukas na lang. Salamat. Yan, bossing. Bili na, 150 lang. Mais po natin dito, no? 4 pieces, 50 pesos. Hindi ba 10 pesos ang isa? Nasaan yung nagbebenta? Hi, ikaw.
Pag isang piraso, ay, pala eh. Maliit yung tag ko kasi. Akala ko, Nahihiya ako boss eh. napakalaki na ng ano mo ha. Ano maliit? Signage. Ayaw mo na maliit. Maliit lang yan boss, maliit lang yung tag na yan. Ang laki oh. Sweet corn, 4 pieces, 50 pesos. Diba? Napakalaki oh. Dali lang ha. 50 pesos po dito mga tumpukan po ng mga galunggong na babae. Magkano po yung dito? 100. Ayun po, 100 pesos po dito sa mga tumpukan niya po ng galunggong sa Malabon Fish Market. Shout out. Tanghali na, lumalaban pa rin tayo. Oo nga eh. 50 pesos sa mga tumpok po dito ng isdang tawilis, no? May mga banak din po. Banak mo magkano? 80 kalate boss Lando. 160 ang per kilo. 70 ang kilo ng isdang tawilis, no? So yan po yung mga presyon nila na binibenta po dito sa Malabon Fish Market. Ang ating pong tahong ay 100 pesos. Tapos ito 100 pesos din. So yan po yung mga presyon ng takal po nila dito ng mga tahong at talaba. Tinanghali ako eh. 100 po sa per kilo ng ulo ng trim dory. Dumaan lang ako dito. May binili na ako sa labang palengke. Nakita ko, ang daming ano, lunes na lunes, ang daming mga latag pa rin. Kahit tanghali na. Good morning po, good morning. Sige po, salamat po. Thank you. Magkano kilo dito, kuya? 700 dyan babae. Kapag babae, iba presyo. Sa lalaki, 600. Yun po yung mga presyo ng kanya mga alimangon. Gaganda oh. Lalaki po yung mga alimangon na lalaki. Tapos babae po ay 700. Ang lalaki po ay 600 na per kilo ng alimango. Boss, salamat. Thank you. Mga putas po natin, no? Ito po yung mga per kilo. So, ang mga per kilo po natin ay 70 pesos na saging. Meron din po silang mga mangga na Davao, 70 pesos na kalahating kilo. Fuji apple po natin ay 100 pesos. Orange po natin 4 pieces ay 100 pesos. Seedless po ay 160 po ang kada per kilo. Nakakabili rin po ng kalahating kilo. Ang ating po mga lemon 4 pieces. 4 pieces ay 50 pesos, no? Orange po natin 4 pieces 100 pesos. So ganyan po yung mga latagan po nila ng kanilang mga prutas sa Malabon Fish Market. Bolang yan. Yellow pintuna ni Lodi. Lodi, magkano per kilo? Wala, tinangali ka na ito. Magkano per kilo? 320. 320? 300. So yun, sumabay ka na pala sa mga presyo nila, no? Pare-paras na kay 300 pesos na mga per kilo. Yan po yung mga presyohan po ng yellow pintuna dito ng... Magkano yan sa loob, idol? Magkano? Kahit Gloria, 330 po yan. Ngayon medyo binaba mo na yung mga presyo. So yun po yung mga presyohan niya po dito ng yellow pintuna sa halagang 300 pesos na kada per kilo. Lodi, thank you. 160 sa mga per piraso ng bangus, dagupan. 180 sa mga kilo ng pusit kalawang. Presyohan po ng mga gulay po natin dito ay 20 pesos. May 10 pesos po kayo mabibili sa mga gulayan po nila, no? 100 pesos mga isang kilo na pong mga panindang sibuyas. Alright, yun na po at na-update natin yung mga bandang ibaba ng kanilang bentahan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So shout out Lodi, wala na. Wala na siyang panindang tilapia ay ubos na. Oo.
Pumasyalan tayo sa loob, binili lang ako ulam. 310 na per kilo na mga golden pompano sa halagang 310 na per kilo. Tapos yung mga per kiloan dito ng mga hipon ay 250 at 310 na per kilo. So shout out sa iyo. Magbalik ko na lang bukas. Oh, bukas mo balik. Alright, thank you, thank you. Dito po ay 170 na per kilo ng pusit kalawang. Tapos kay Boss Paeng na lupin tuna, 180 naman po dito sa mga per kilo. Tapos yung mga per piraso po ng mga bangus dagupan natin dito ay 150. No, pang budget meals naman po yung 3 piraso na tumpok. Yung may nagtitipid dyan, ito, andito yung bangus na tunay, oh. 130 sa mga tumpukan. Dagupan tunay, hindi yan Tapos yung Bulacan. mga per piraso po ay 160 na isang piraso ng bangus dagupan. So yan po yung update natin ng mga natagan po dito ni Boss Paeng sa kanyang mga panindang seafoods ng Malabon. Boss Paeng, maraming salamat. Bukas na lang to. Boss Paeng. Alright. Dito tayo sa mga bentahan naman po ng mga isdang gulyasan. 180 sa mga yellow pin tuna, blue pin tuna. Tapos 200 pesos na mga per kilo ng kanyang mga isdang gulyasan. So pasadahan na natin itong mga panindang gulay ni Lodi dito sa Malabon Fish Market. Shout out! So dito tayo magtanong-tanong ng mga presyuhan ng kanyang mga bentahan dito ng gulay. Pakain sa'yo, shout out! Magkano yung cauliflower? 220 na mga per kilo ng cauliflower. Itong mga gulay, magkano itong pechay bagyo? 100 kilo? Ah? So may dala tayong mais. Ay, may paninda rin pala kayong mais. Hindi ko napansin. So dito po, ang pechay natin ay isang ganito may kalahating kilo. Ay, yung isa. Mga kalahati lang. Kalahati. Grepolyo magkano? 140 hanggang 120. Sa sayote, 70. 70 ang per kilo. Talong, 150. 150. So yun po yung mga presyo no, ng talong. 150 po ang mga kiluhan. Dito sa Ampalaya, Sa Ampalaya, 80. 80 pesos po sa mga per kilo ng ampalaya no, dito sa Malabon Fish Market. Kala ko walang tindang mais. Kano sa'yo, 70 po rin. Kano yan? 50 lang po. Eh, sobre pa nagbigay sa akin, wala naman din laman. Lalagyan ko daw laman. Lagyan mo ng laman. Di natiklopin na kita. Palitan na lang kita ng bago. Bago pa. Oo. Thank you. Hoy, shoutout po So, shout out. Thank you salamat. Shout out sa mag-asawa. Shout out. Thank you, thank you. Ay, may nakalimutan ako. May tinda kayong leek? Wala po. Mas mahal. Yun nga eh. Okay na, thank you, thank you. So, akit na tayo dito sa tulay ng Malabon Tumpukan at kung saan ay madami tayong makikita ngayong mga latagan na binebenta po nila sa halagang 50 pesos at 100 pesos. Tapos ito po yung mga bentahan din po nila ng mga gulay dito. Ang kamatis po natin ay 25 pesos. So yan po yung mga presyohan na makikita nyo po sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market, no? Shout out! So yan po yung mga latag nila ng gulay sa Malabon Fish Market. So dito tayo sa kabila naman din niya na
May mga isdang tumpukan pa rin po. Dito po ang mga perpiraso, no, ng mga bangus dagupan po nila ay 140, 150, 160. May tumpok din po tayo ng mga bangus sa 130 per kilo. Ang tumpok 140 po sa mga isdang gulyasan at meron din po mga tandaing na 100 pesos na kada tumpukan. 320 na per kilo ng kanyang hipon, 260. May mga kabasi po sa halagang 50 pesos at mga sapsap na latagan po dito. 50 pesos sa mga tilapia, no? Tumpukan sa halagang 50 pesos ng kanilang mga isdang sapsap, no? Sa mga galunggong 100 pesos na mga tumpukan. So, sandamakmak po talaga yung mga tumpukan na mabibili nyo po ngayon dito, no? Ngayon po ay araw ng Lunes. Talagang dumagsa po yung mga isda ngayon dito dahil gawa ng papalapit na ang Pasko, 2 days to go ay Pasko na. Kaya sinasagad-sagad na po nila ang kanilang mga latagan at talagang umahango sila ng mga isda dito sa Market 3 at dito sa Malabon Fishport, no? Tumpukan pa rin po ng mga isdang sapsap sa halagang 50 pesos. Madami na, talagang ulam na ng isang buong pamilya. Tapos dito ay 40 pesos na mga tumpok, na mga kabase at tawilis, no? So dito po 100 pesos na mga kilo naman ng ating mga isdang tawilis. 200 na kilo naman ng isdang gulyasan. Dito naman po ay 140 na mga per kilo, no? Yung mga maliliit na size po ng mga isdang gulyasan. Tapos 200 pesos naman po sa mga kilo ng gulyasan pong malalaki. So shoutout sa inyo mga Lodi, ha. Enjoy lang. $380 sa mga per kilo ng hipon. $450. Yan po yung mga presyohan, no? Tapos sa mga tumpukan po dito ay halagang $150 na tumpukan ng kanyang mga bangus dagupan. So shoutout sa iyo, Lodi. Dito ka 20 pesos, no? Magkano dalagang bukid? 200 na lang sa'yo. 200 pesos. Yan ba yung ano, lapad, kuya? Ay, hindi. Bilog pa rin yan. Bilog na dalagang Lapad bukid. talaga, lapad. So yun po yung presyo, no? 200 pesos na per kilo. Di ba kasi nag-gusto? Boss, thank you. Good morning, Nanay Noemi. Ay, good morning. So bangus dagupan po natin dito, no? Per kilo po, magkano per kilo, Nanay Noemi?
200. Hindi, kahit saan po ako ng tanong, 200 po talaga lahat ng per kilo. Ayaw kasi nakikita. Hanggang 200 talaga, 180. So, ang per kiloan po natin dito ng mga bangus dagupan po ay 200 pesos. Ito po, napakaganda ng gulyaso. Ang ganda ng gambakol ko. Magkano po yung presyo? 220 lang. Yun po yung presyo, 220. Tapos tilapia Batangas po. 150 lang. Yun, 150 po sa mga per kilo po, no? So, yan po yung natagan po dito ni Nanay Noemi ng kanyang mga bentahan po ng isda sa Malabon Fish Market. Nanay Noemi, maraming pong salamat. Uwi ako gulay. Ano isda? Wala po. Pata. Okay po, Nanay Noemi. Wag na po, wag na po. Hindi, ano po, may pata akong binili sa loob. So, yun na nga po ay naikot na natin tong kahabaan po ng fish market ng Malabon at nakita naman po natin, no, ang hipon, bigla rin pong bumaba ang mga presyo. Meron din po mga matataas na presyohan. At talagang meron na tayo nakitang 250 na mga per kilo ng hipon. At ang mga isda po natin ay marami, lalo ng mga gulyasan at mga yellow pinto na, pero ang mga presyohan po ay mataas. So yan po yung mga update natin ng mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po yung mga nag-comment sa akin sa aking pagbablog, no, na taga ibang bansa po sa UK. Shout out po. At sa mga masugid natin mga viewers na lagi pong sumusubaybay at nag-share ng aking mga videos dito sa Malabon Fish Market. Shout out po. Sa mga Team Burautan, no, shout out, no, kay Lakay Adventure, Burndox TV, shout out. Tony Vlogs, Elmo, shout out sa inyo. Pelong, shout out. Papansin TV, shout out. At enjoy nyo lang po ang inyong pagbablog dyan sa Carmen Planas, Burautan. So, sa ating mga vendor na masisipag ay shout out din po. At kayo po ay nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. Enjoy and be safe po sa ating lahat at advance Merry Christmas po. Dito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. God bless. Bye bye.